guys. SOP yan eh. Buksan ko muna. SOP na yan. Kahit ito nga isa lang ang mabuksan natin. Let's open this. Kasi yan ang SOP nila ngayong bago. Kailangan natin buksan. Oh puta. Hindi yata ako naka 10 hours na ano. Hindi ako naka 10 hours. Violation yung aking logbook pagpapasok ko eh. Sir, good morning. Morning, how's it going? Go, sir. Did they tell you to go? Guys, nagbabalikan lang kay Tracker. We are now here in USA border, Blaine, Washington. Sana naman hindi masyadong busy para dire-diretso lang tayo. O sana rekta-rekta lang tayo, rekta. Arriving at Judge's Chicken Shack, Blaine, Washington border, on the right. Mayroon tayong pick up bukas. Pick up natin sa Hillsboro, Oregon. Lamat din, no? Dire-diretso tayo, rekta-rekta, walang hinto. Hindi na tayo nakauwi ng bahay, pero okay lang, sabi ni Mrs. Kahit hindi daw ako makauwi ng bahay, kahit isang buwan pa yan, basta kumikita. Anyway, ganun lang naman talaga yun. Ito mga ano guys ha, mga sign, kailangan pay attention tayo sa mga sign na yan. Ay, hindi busy. Hindi siya busy. Proceed to lane on green. Ayun oh. Number 10. Nagbi-blink yung arrow ng birds and ayun, green. Lahat green. Guys ha. Ayun oh, for cars only. United States Port of Entry, Blaine, Washington. Pababa ako sa baba. Para buksan natin yung ating ano, ang ating trailer. Buksan ko yung trailer ko guys. SOP yan eh. Buksan ko muna. SOP na yan. Kahit ito nga isa lang ang mabuksan natin. Let's open this.
Kasi yan ang SOP nila ngayong bago. Kailangan natin buksan. Tara. Oversize. SOP na yan, guys. Okay. Just okay. Okay. Oh puta, hindi yata ako naka 10 hours na ano. Hindi ako naka 10 hours. Violation yung aking logbook pagpapasok ko eh. Kailangan kong huminto rito. Patay tayo, hindi tayo. Inspection logbook. Hindi ba ako naka 10 hours sleeper? 8 hours of duty. Bakit ganun? Oh, wala nga, hindi nga ako naka 10 hours. Kailangan kong hihinto rito. Patay tayo. Hindi ako naka 10 hours of duty. Kaya wala akong driving hours paglapag ko ng US, guys. Oh, 0-0. Hindi ko na-realize yun. Ay nako. Hindi ako naka 10 hours of duty bago ako pumasok ng US. Wala tuloy akong driving time, oh. Nakikita nyo, guys. Oh. Kasi US tatawid ka ng US eh. Hindi ko na realize yun. Moist. Ay nako. So logbook ko ito. Five 8:20 31 1 hour. Kulang, oh. 8 hour and 35 minutes plus 9 kulang 10 hours. Oh, hindi mo mai-edit ito. Mai-edit ko sana to, pasok sana, hindi ko na-realize yun ah. Eksakto sana, tatawagan ko yung aking tatawagan ko si Lori. Tawagan natin si Lori. Lagi ko muna sarili ko sa off duty. Tawagan natin mamaya. Tatawid lang muna tayo rito.
Alright guys, tinawagan ko si Ma'am Safety namin na nag-ano ng ano eh. Sana maayos niya kasi wala akong driving hours oh. 0-0. Kaya kailangan kong mag-personal conveyance all the way doon sa ano, doon sa truck stop na yon. Hindi ko na-realize yun. Ayan guys, ayan. Baka sumabit pa yung ating ano, mga trailer door. Watch out tayo. Good morning, sir. Where are you going? Going to Hillsboro, Oregon, sir. Anything to declare with you today? Just the food, sir. That just grocery here in Canada. Chicken. You're empty, correct? Yes, I opened the door. Have a good day. Thank you, sir. See you later. Okay. Buti na lang, hindi nila finansin. Okay, punong-puno dito. Hindi tayo makano. Ilagay ko sarili ko ng personal conveyance. Punong-puno. Wala, violation ako. Kaya kailangan ilagay ko guys ang ano, sarili ko sa personal conveyance. O yan, yan, yan. Sir, good morning. Morning, how's it going? Go, sir. Did they tell you to go to X-ray? No, Okay. they just wait give. here. We're gonna have another truck's gonna come that way. Okay? Okay, just sure. wait Just here. stay put here. Okay. Yeah. No worries, sir. Bait si sir, oh. Ayan pala yung sinasabi niya. Alright guys. Tapos bababa ako para isarado natin itong ano. Ito muna. Sarado muna natin. Para iwas na tayo sa ano guys, iwas na tayo sa x-ray. Buksan na agad yan. Let's go.
police. Alright guys, ayan. Oh. Shuttle. Sorry. Hello? Hola, yeah, I'm going to stop here. There's a truck stop here. Cannot stop here in the middle of the highway for there's no thing here. Okay, so you need to stop so that you can correct that. You have to approve it. Okay, here, there's upcoming here. I put myself on personal conveyance because Well, you put yourself on personal to conveyance, yeah. So stop and then fix this. yeah, I'm here now. I'm here in the truck stop here. Okay. Okay, All right. Okay. okay, okay. Bye. Dito muna tayo guys sa truck stop eh. Ay, malaking. Ayun pala, yung malaking truck stop. Dito tayo sa kabila. Kabila. Ayun yung malaking truck stop na yun. Ayun, nag-violation, 11 hours violation. Dito muna para ayusin nila yung ano, ilag ko. Mag-park muna tayo rito guys. Tapos ipapa-edit ko yung aking ilag sa aking safety manager o ilag administrator para magkaroon ako ng 10 hours of duty. Yung pre-trip ko, ang gagawin nila, aalisin nila yon, gagawin nilang off duty kasi mag pre-trip ulit ako. Yung pre-trip ko kaganina o yung kagahapon, kasi guys, ang pre-trip inspection, ipapaliwanag ko lang. Teka muna. Hinto muna tayo para sa maganda. Ayan. Choose activity. Hopefully makita nyo, no? Tayo. Tayo mo natin. Activity, lagay ko ng off duty. Yan. Okay, so ang ilag kasi guys, ang pre-trip inspection kasi guys, ang pre-trip dito pro vlog na to. Ang pre-trip, papaliwanag ko lang. Ang pre-trip guys kasi, kung nag-pre-trip ka ng alas 7 ng gabi ngayong umaga, tapos nag-drive ka ng alas 12 o alauna ng madaling araw, bukas, wala pang 24 hours. So, okay pa yung ano, okay pa yung, ang tawag nito, yung pre-trip mo na yun. Kaya valid pa yung pre-trip ko kasi 24 hours yung expiration ng pre-trip. Ayun, ito tatawagan ko muna. Anong sasabihin niya rito? So, okay. So I stop now. Yeah. What? Okay, and I put it so that I remove that. Okay. Should show it removed. Supposed to remove it. Why didn't it remove it?
Yeah, I approve it. When I have same issue before when Jenny what she did, she moved it, she moved that because she said you cannot edit that once it's on duty. With you when you sign it, you cannot edit that, not like the the previous one. We can remove that. But if this Isaac, what she did before is she moved it forward, the pre-trip. My pre-trip is still valid though, so Okay, but you have to approve the logs. yeah, You can't move it. I did. I just did. I think I just did. Yeah. Say that again? Okay, because it's telling me that they have to be approved first. Okay. So you want me to split edit and move it? No, the 15 minutes pre-trip, since I already marked it down or it's already I signed, he moved it. Right now I'm off duty. I'm off duty right now. So I can probably move that into here in my off duty doing my pre-trip here now. Yeah, but you don't have any hours right now. It's showing you don't have any hours. Oh yeah, but if you move that, I have hours. Yeah, I know. I was trying to remove it. So I can't move it. So Oh. letting me move it. So right now I already have 8 minutes, 8 hours of duty. So I'm just gonna wait for 2 hours and then it give me, It should. like I say, if I'm saying here in my sleeper berth, I already have 8 hours and 35 minutes. And then if I wait for 2 hours, I guess it will give me 10 hours total of sleeper berth. Then probably give me, I'm gonna wait, I guess. Yeah, you're gonna have to wait 2 solid hours that don't go anywhere. It's got to, because you have to have 8 and 2. You have to have those solid hours. So you can't do 8 and a half and 1 and a half. It won't accept it. Okay then. Alright now. Do the 2 hours and I'll look at it this afternoon. Alright. Yeah. Okay? Sure, yeah. I cannot do anything about it now, so Alright. otherwise I have to stay here because tomorrow is my pickup. So then yeah, well. Yeah, so stay there today. Yeah. Okay? Alright, okay. Thank you. Okay. Okay. Alright guys, ayan. Wala akong magagawa, hindi rin may move. So ang mangyayari dito na lang muna ako mga subukan. Anong oras na ba ngayon? Alas 9. So mag-aantay ako ng kung hindi ano guys, kung hindi niya ako bigyan ng driving hours ko after 2 hours, anong oras na? 9:22 na. So 9, 10, 11, mga alas 12. Kung hindi niya ako bigyan ng driving hours ko ng mga ganyang oras, mga alas 12, ididiretso ko na ng 10 hours. So 9 ngayon, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mga 7, 14 hours ako, doon na lang ako mag-start mag-drive. Bukas pa naman ang pick-up natin eh. Wala akong magagawa kasi wala eh, sa kamamadali ka excited. Sa sobrang excited ko magmaneho para sa pick-up eh, hindi ko napansin yung driving hours ko. Wala na pala. Patay na. But anyway guys, antayin ko lang muna. Tignan lang natin mamaya. Ayan. At punta muna ako sa washroom. Alright guys, galing ako dun sa washroom nila. Okay. Ay wala pa rin guys. Yan, mukhang alanganin yata ako makakalarga. Nakita natin 0-0. Ano pala pa rin yan nakita natin. Huli makita natin 2. Yan, naka-sleeper berth na ako ng 2 hours. Wala pa yata, hindi yata ako bibigyan. Hindi yata tayo bibigyan. Pero antayin ko mga 30 minutes, baka sakaling mag-reset. Eh kung wala. Mamaya alas 7 ng gabi na akong magmamaneho nito. Patay tayo. Di magpahinga-pahinga na muna tayo. Bukas pa naman ang pick up ko eh. Okay lang. Bukas pa naman ang pick up.
mag-cellphone, yun. Yan. Meanwhile. Alright guys, ayan. Bumalik ang oras natin. Nakatambay ako rito ng 7 hours and 20 minutes bago ako binigyan ng driving hours ko. Ayan, nakita natin. Sobrang excited ko. Hindi ko na namalayan yung oras ko. Yung tulog ko pala dapat dapat 10 hours sana. O kaya first 8 hours. Ayan na, sleeper berth. Naka-off ako ng 7 hours and 20 minutes bago niya ako binigyan ng 7 oras driving. Marami pa naman akong driving eh. Logbook, history, recap. Ano? Meron pa akong 8 oras driving. At tapos may mga darating sa akin 8, 12, 13, malalaki pa. Kaya tara. Mayroong 5 oras sa driving pupunta ron eh. Isisit na natin yung ating GPS. Tapos dadaan tayo dyan sa timbangan, I mean dyan sa pampahugasan. Magpahugas tayo ng ating trailer kasi talagang hindi pwede. Kailangan talagang hugasan yung aking trailer guys. Kasi talagang maron eh. Hindi pwedeng pulot-pulot yung trailer natin. Kailangan nating hugasan. At least maaga pa. Maarte pa tayo doon ng tamang-tama ng tulog. Tapos bukas yung ating pick up. Masakit pa natin. Kaya let's go. Bago pa tayo gabihin. Tuluyang gabihin. Alright. Alright guys, ayan. Dito na tayo sa I-5 Anderson Road. Mag-ano muna tayo rito. Turn right on Anderson Road, then take the second left. Pahugas muna tayo ng trailer. Kasi hindi talaga pwedeng pulot-pulutin yun eh. Hindi makukuha sa pulot-pulot yun eh. Hugas talaga. Mabilis naman sila kumilos dito eh. Turn left at the stop sign. Kaya walang problema. Dito tayo guys sa Vermont. Washington. In 3/4 of a mile, arrive at All-Star Truck Wash, Mount Vernon, Washington, on the left. Okay. In 1/2 mile, arrive at All-Star Truck Wash, Mount Vernon, Washington, on the left. Ayun. Truck wash. In 300 feet, arrive at All-Star Truck Wash, Oh, Mount buti na lang Vernon, walang Washington, on the left. walang ang tawag nito, walang nakapila. Pag doon kasi sa may ang daming nakapila doon, ayaw ko pa, mag-aantay pa ako ng napakatagal. Oh. Trailer was. Okay.
Suki na ako dito guys. Madalas na ako pumunta kasi dito. Suking suki. Rains Trailer Wash. Okay, ating gawin. Hop. Okay. Patayin muna natin. Fuse. Off muna natin ang sarili natin. Save. Oh, may parating magpapahugas din. Okay guys, tara. Bayad tayo dun. Just a trailer wash only. Nothing special. Yep, just water. Just rinse it out. I always seen you guys here. So I'm going to pay it now. I'll go get the guy to pay. Yeah. Alright, punta tayo. Bayaran na natin. Just the wash out only. Hello, buddy. Yep. Wash out. No. Just the water wash out? Yeah. You? I pay for you? Yeah. Okay, let's go. So I can go on my way now. Go on your way, huh? Yeah. How's it going? Good, you? Good. Busy or no? Not that busy? Okay. Yeah, I see it again. Those things that you have in here. Ito pala yan eh. Meron pala rito. Busy? Ah? Are you busy? No, not that much busy. Hindi oh guys oh. 379 to 16 USD yan. Ito mga korom. Pagbayad na yung truck ko, bibila ko naman kung anong accessories ng truck ko rito. Yeah, those are good. Okay. Alright. Trailer number? 1443M. 144. 3M. And Turk, T-U-R-K. Yes, sir. Truck number? 2098. 209. Cash, card, check. Card. $55. Top. There you There go. you go. Where are you going? Oregon. Oregon? Yeah. And I'm back home. Then Winnipeg, Manitoba, Canada. I'm from Canada. How long did it take? I've been out since the first. It's gonna be a month now. What, that long? Yeah. What sign? Well, what can I say, man? It's truck driver. That's our life. Thanks, man. Have a good day. Okay, I'm just gonna wait your guy there. Huh? I'm gonna wait the guy. Yeah, he'll let you know when he's done. Okay, sure. Alright, brother. Good to Yep. see you. Yeah. You too. Take it easy there. Nice, huh? Ito maganitong promo. Anyway. Alright. Alright, guys. Ang bilisan lang. That's good. Mabilisan lang. Wala pang ano yan, wala pang 5 minutes yung wala pang 15 minutes yung 55 USD. See? Mga bakal lang naman ang kailangan yan. Ay, kahoy lang naman ang tatanggalin nyo dyan eh.
Dito kasi ako nag-ano guys. Dito kasi ako madalas na nagpapa-truck post guys kaysa doon sa Portland, Oregon, kasi doon GC. Napakadaming mga trailer doon sa Portland, Portland, Oregon truck, kasi nandun yung truck stop. Dito wala, bihira. Kaya buti na lang kamo nahanap ko yung lugar na ito, at least kahit papano dire-diretso na. Kahit pagbayad pa ako ng ganito kahalaga, mabilis naman, at saka babalik naman ito ng park. So guys, hintayin ko na lang itong taong ito, tapos alis na tayo. Huwag niyang kakalimutan itapon sa loob yung mga ano ko. That's good. Rinse lang naman ang kailangan guys, malinis na. Sa range 55, ayos. Ang bilis ng negosyo saka Pilipinas, kung may ganyan ng negosyo, maganda sana. Ewan ko kung meron kang truck wash, trailer wash doon. Alright guys, ayan. Alright my friend, thank you. Have a blessed day. Okay. Okay. Tara guys, maya doon na tayo, mga 4 na oras pa. Alright guys, yan, dito na tayo sa Seattle. Ayan. Pagka ganitong oras guys dito sa Seattle, Washington, matindi ang traffic dito. Saan ba naman kasi hindi magkakaroon ng matinding traffic kapag nasa malalaking states ka ng Amerika. To Washington to guys, Washington. Nakita natin yung mga magagandang building dyan. Kanina ko pa ito tinatahak. Grabe ka traffic. Dapat nga sana tapos nakarating na sana tayo doon sa Portland, kung hindi lang ito Nabot na ako ng mga ano rito mga 45 minutes mula doon kaganina. Traffic, parang Chicago rin. Chicago, Illinois. Attention lang tayo kasi traffic, baka mamaya makabangga pa tayo. Guys ngayon, mga panahon ngayon, mainit ang mga truck driver ngayon guys. Especially dun sa nangyaring yung nangyaring aksidente na naman dito sa Amerika, yun sa dun sa Florida Turnpike. Nag-viral yung isang truck driver dahil nag-U-turn siya sa isang nag-U-turn siya sa illegal U-turn siya, delikado yun. Nakapatay siya ng tatlong tao. Tapos ang masaklap pa, sabi ng reporter o sa news, illegal pala siya, nakarating sa Amerika. Galing siya ng Mexico way back 2018,
nakakuha ng truck driver license niya sa California. 18, 19, 20, 21, 2, 3, 4, 25. 7 years na siya rito sa US na nagda-drive. Tapos na-arresto na siya. Yung mga ano kahit hindi mo na kasi ano yun yung ganong klase ng news guys, kapag lalo pag truck driver tayo, lalabas talaga sa ano mo yan sa timeline mo kasi truck driver ka nga ang content natin is puro tracking, kaya lalabas talaga. So nasampahan siya ng kaso ng triple vehicular homicide. Tapos kapag ma-serve niya yung sentence dito sa Amerika, i-deport siya papuntang India. Kaya ingat guys sa mga kapag truck driver tayong lahat, hindi permanent resident, citizen, work permit, mag-ingat tayo para hindi tayo maka-aksidente. Traffic. Pero guys, ang ganda rito Kita nyo yung mga building na yan. At least naka-joyride kayo rito. Naka-joyride na naman kayo rito sa Seattle, Washington. Matraffic pagka ganitong oras. Temperature 25, mainit. Usag pagong tayo. Usad pagong. Guys, yung mga mga building nila. Wala kasing ibang daanan kundi ito tumbok kasi itong i5 na to Pag dire-diretsuhin mo tong i5 na to hanggang California to.
South Tacoma. Dito tayo sa may left side. South Tacoma tayo eh. Bellevue yan, kakaliwa yan sa Bellevue. Okay, thank you. Dito Bellevue. Ito Tacoma tayo, Tacoma. Parang EDSA lang doon sa ilalim ng Baklaran. Ka-traffic. Kala ko pinagbigyan ako. Ayan guys, nakita natin yung Shuttle Convention Center. ARC Shuttle Convention Center. Focus lang ako guys kasi matraffic. Turn right at the traffic light, then take the first right. Keep left to I-5, then keep right. Alright guys, ayan, nandito na tayo ngayon sa ating pipikapan at mabagal lang yung takbo ko, 5 km per hour kasi ayaw kong masita rito kasi yan lang yung speed limit dito sa yard nila 10 km kada oras. So nakita natin yung speed limit. Okay. Alright guys, ayan, door 8 daw tayo, door 8. May bago pa naman silang protocol. Gusto nila i-adjust daw itong ano natin na to. Sige, wala problema, dali lang naman eh. All the way to the back. Ayan, door 8. Kan tayo, malinis na. Yun.
Yun. Sabay atras. Sundin natin ang protocol nila kasi yan ang gusto nila eh. Safety ba? Para safety. Lahat ng mga trailer, oh, truck at saka trailer naka-unhook dito. Yun. Sa kabila, ayos. Tapos ang baba lang nito guys, wag natin isagad. Ganyan lang. Wag natin isagad. Yung tamang ganito lang guys ang baba ng trailer. Sabay ibaba natin yung airbag. Baba natin tong airbag para lumapat lang siya. Yan guys, nakita natin. Oh, lapat na siya. Tapos yung airbag natin bumaba na rito. Yun nag-deflate na. Nag-deflate ang airbag. Ayan. Sabay hugot. Yun, smooth lang. Ganyan lang. Yun. Tapos taas natin ulit para yung airbag tumaas din. Yan. Angat. Tapos mamaya ibaba ko ulit yung aking airbag. Pag loaded na ako, i-trust ko ng konti, check ko pag pumalo na siya yung fifth wheel natin dun sa trailer, tumama na doon, itaas ko ulit para sa ganun i-lift niya ngayon yung yung buhatin ng ating airbag yung trailer, saka ko atrasan siya ngayon. Ganun ang proper guys kung mag-unhook ka tsaka mag-hook ka ng trailer para hindi masira yung fifth wheel. Nasisira yung fifth wheel na yan eh. Yan tama-tama pula na agad Antay ko na lang yan guys. Madali lang, tapos diretso na tayo ng Calgary. Eventually. Alright guys, ayan. Finally, inaabot ako ng 5 oras dito. Okay lang. Lunes pa naman ang delivery natin to.
Marami pa tayong panahon para papetiks-petiks sa pagmamaneho. Sa kalating oras lang naman. Bukas nandun na ako sa Calgary. I mean sa Linggo. Sa Biyernes ngayon. Sabado ngayon, Sabado. Linggo nandun na ako. Lunes pa naman na. Nakuha ko na rin yung papel. Nakita nyo naman dun no, na padlakan na natin at nakalagyan ko na seal. Diretso na tayo guys. Tuloy ko na yung video vlog natin dito hanggang sa muli na pagkikita. Maraming salamat sa panonood nyo. Mag-ingat kayo lagi. Thank you guys for watching. It's Lakay Tracker here. Peace up. Bye. Lakay Tracker.